grams na cheese. Haluin lang po natin. Nag-demo lang po akong 2 kilo para sa mga beginners po. Yan. Tapos sugar. So 2 kilong harina, kalahating asukal. Napatak po ng 1/4 ng 1 kilo. Hindi po sa Monay. Asin 30 grams. Sa 1 kilo po ay 15 grams pag sa Monay po. Lagyan natin ng isang itlog. Mas malasa. Or condense. If gusto nyo rin lagyan ng condense, pwede rin po para malinamnam. Vanilla. Three cups tubig. 50 grams na lard, 30 grams na margarine. Haluin natin. Tunawin muna natin yung asukal. Pag tunaw na yung asukal at asin, tunaw natin yung lard margarine. Then, okay, halo.